So welcome back guys dito sa ating channel. At kung first time mo dito sa ating channel, so don't forget to click the subscribe button and also click the notification bell down below para ma-notify ka sa mga pampaswerteng videos na i-upload ko kagaya nito ngayon. So today guys is gagawa tayo ngayon ng mga pampaswerteng videos or pampaswerteng videos para sa bagong taon. So itong isa-share ko ngayon guys sa inyo is based also sa isang feng shui expert. At syempre guys, marami na din akong nakikitang mga tao, mas lalo na sa mga matatanda, na ginagawa nila itong traditional, lalo na pag bagong taon. So without further ado, let's get started. So yung una natin kailangan is eto yung bowl. So, okay lang guys, kahit wala kayong crystal na bowl o wala kayong see-through na bowl, basta may bowl kayo na ganito or pabilog. And then, yung next naman, kailangan natin is yung bigas. So, eto yung bigas. So, dapat guys, yung bigas is medyo umaapaw siya. Ayan, katulad niyan. And then, yung next naman na kailangan natin is yung 12 piraso na itlog. So, ito yung itlog. God, ang dami. So, ito yung itlog guys. Dahan-dahan kasi baka mabasag. So, ayan yung itlog. So, 12 siya lahat. So, ayan. Wow, vlog. Okay, so 12 siya. And then, eto yung coins na kailangan mo din. So, nilagay ko siya dyan. Ayan. So, any domain of coins, guys, is pwede siya. So, kahit 25 centavos, peso man, pwede. Basta makompleto nyo lang yung 168 na coins. Ayan. So, any domain is pwede. So, yun lang yung kailangan natin. So, tatlo lang. Yung bigas, yung itlog, tsaka yung 168 na barya. Ayan. Oopsie. So, yung una natin gagawin guys is ilalagay mo yung bigas dito sa bowl. And then, yung next naman is, eto yung 168. Dapat guys, 168 talaga. So, hindi ko alam kung bakit. Basta, para sa akin, based sa nalalaman ko, yung 168 na number is swerte yon guys. Kaya siguro meron na din tayo dito na 168 mall. 168 mall or 1688 mall. Parang mga ganyan guys. So, tapos yung may-ari din is yung mga Chinese. So, eto guys is yung 168 na coin. So, yung pagkalagay natin dito, so papakita ko sa inyo. So, yung pagkalagay natin dito is pag ganyan. So, kung nakikita nyo, pag ganyan lang, ay hindi kita. Okay, ganyan guys. Ayan, pag ganyan lang guys. Lagay natin sa gilid lahat guys. Ayan. So, continue lang natin ng ilagay ng paganyan. Ayan. So, lagay lang natin ng lagay dyan. Hanggang malagay natin lahat ng 168 na coins. So, kahit any domain, kahit 25 centavos, so, pwede siya. Guys, tapos ko na siyang ilagay. So, tapos ko na siyang ilagay. And then, yung next naman na gagawin natin is eto yung 12 na itlog. So, 12 lahat ito. So, ilalagay lang natin ng paisa-isa ng paganyan. Ayan. Hanggang sa mapuno natin lahat dito. Hanggang sa malagay natin lahat ng 12 na itlog dito sa loob ng ating bowl. Ayan. So, pag ganyan lang, mas mabuti kung meron kayong malaking bowl para hindi na siya ayan. So, parang saktong-sakto lang. Wala, sana nga.
Ayan, so meron tayong space dito. Ayan. So, pag ganyan, guys. Pag ganyan, pag ganyan, pag ganyan. So, ready na ang ating pampaswerte para sa ating bagong taon. So, pwede nyo itong, guys, gawin bago magsapit yung bagong taon, or else pwede nyo din gawin ito January 30 or January 31. Pero mas magandang gawin nyo ito February 14 kasi hindi lang Valentine's, guys. At walang kinalaman yung Valentine's dito sa pampaswerte nating ginawa. So, kasi ayon doon sa feng shui expert or sa mga paniniwala nila is yung February 14 is yung the first full moon of the lunar. So, napakaswerte yun, guys. Kaya, I think mas mabuting gawin nyo ito February 14, or else kung hindi na kayo makapaghintay, pwede nyo din gawin ito tuwing or January 30 or 31. So, yun. Basta, guys, is February 14 is napakaswerte yon, at hindi lang yon Valentine's, kundi yan yung pinakaswerte or napakaswerteng araw na gawin mo itong pampaswerte. So, yun naman, guys. So, napakasimple lang ng kailangan mo. Una is yung bowl, kahit hindi see-through or kahit hindi kristal, basta bowl, kahit anong kulay is pwedeng-pwede. And then, yung next na kailangan mo is yung bigas. Ito yung bigas, yung next na kailangan mo is yung bigas. Dapat yung bigas is medyo umaapaw. And also, yung next na kailangan mo is yung coins. Any domain is pwede, basta 168, guys. Okay, dapat 168, hindi pwede na hindi 168. Any domain, pwedeng-pwede. And then, yung next na kailangan mo is yung itlog. 12 pieces na itlog. So, yun lamang, guys. At napakasimple. Basta gawin nyo lang ito sa date na mga sinabi ko. January 30 or 31. And then, February 14. So, kung gusto nyo din gawin ito bago magsapit yung bagong taon, so pwedeng-pwede din. Basta yung pinakamaswerteng araw na paggawa nito ay yung February 14. So, yun lamang, guys, and I hope nakatulong sa inyo yung video na to. At sa mga bago dito sa ating YouTube channel, so huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-notify kayo sa mga pampaswerteng videos na kagaya nito. Tandaan, huwag lagi kalimutan ng magdasal sa may kapal dahil hindi niyo tayo pababayaan. So, thank you so much, guys, for watching this video, and I hope to see you again on the next video. Bye!